Ayan, isa na namang supporters ang hindi makapaniwala na mapupuntahan siya ni Kalingap Prab. Dahil isa rin siyang viewers ni Kalingap Prab at umaasam-asam na mapupuntahan nga rin siya, katulad nila Rochelle, Joy at Trixie. At yun ay sa tulong ni Kuya Barbero. Ayan. Ayan si Kuya Robin at ito naman si Kuya Barbero. Talaga namang kahit napakalayo, sinadya pa talaga nilang puntahan na may mga kasamang grocery. Ayan, 2 sakong kalahating sakong bigas. At ito na nga, sa kalagitnaan ng pag-uusap nila, napag-alaman niya na si Carmela is 20 years old at may baby. Tapos yung baby niya, wala pang birth certificate, yung asawa niya walang trabaho, tapos nakikitira lang sila. Tapos ang laki-laki talaga ng pagsisisi niya dahil ayun nga, hindi siya nakapagtapos ng pag-aaral. Sayang dahil grade 11 na siya pero hindi niya tinuloy. Ngayon sising-sisi siya dahil dapat daw is tinapos niya na lang yung pag-aaral niya kasi wala siyang maibigay na maayos na buhay sa kanyang anak. Kape at maligam-gam na tubig lang ang naipapakain niya dito dahil sa hirap ng buhay. Kaya tuwang-tuwa siya dahil napanood siya, napuntahan siya ni Kalingap Prab. Lagi siyang nanonood at nagko-comment na baka sakaling mapansin siya at ngayon nga napansin na siya. Pero sa tulong nyo ni Kuya Barbero, na-scout siya ni Kuya Barbero. Tapos ayan nga, ayan mga kalingap, ayan mga kabataan, kaya aral, wag muna magmadali. Wag mag-asawa ng maaga hanggat maaari. Mga Prab ng 6K, dinagdagan niya to, ginawang 10K para pampagawa raw ng CR. Tsaka syempre pang gastos-gastos nila, 'di ba? Ayan lang mga kalingap, thank you for watching and Jesus loves you. God bless you all.